Hello po sa lahat. So ngayon po, gagawa po tayo ng art puto at ito po yung mga pangunahin niyang sangkap. 2 cups of all-purpose flour, 3/4 cup of sugar, 1 1/2 cup of water, 4 tablespoons of powdered milk, 2 tablespoons of baking powder, 1 piece of egg, 1/4 teaspoon of salt, 1 tablespoon of melted margarine. Imimix na po natin yung ating mga dry ingredients. Sasalain ko lang po siya para po hindi po siya magbuo-buo pag nilagay na po natin yung ating tubig. So haluin na po natin siya with butter. At paalala lang po, hindi po natin i-overmix ang ating butter para hindi po siya kumunat. Hindi po kumunat yung puto natin. At sasalain ko po siya uli para po wala po siyang buo-buo. Ita-transfer ko lang po siya sa bowl para po makulayan na po natin. So, ang ginamit ko pong pangkulay dito ay liquid food coloring at saka gel. So, nasa sa inyo na po yun kung gaano po karami ang ilalagay nyo. Kasi po, magdidepende po yun sa kung gaano rin karaming butter na ilalagay nyo. Kung sa tingin nyo ay hindi pa po matingkad yung kulay, nasa sa inyo na po yun kung magdadagdag po kayo. Ito na po yung mga butter na nakulayan na po natin. So, ang susunod po natin gagawin ay i-transfer lang po natin yung mga butter sa molder. At, tsaka na po tayo magsisimulang mag-design. So, dito po, inuuna ko po yung strawberry. So, maglalagay lang po tayo ng green doon sa ibabaw. Ang ginamit ko pong pangkahig ng kulay natin ay barbecue stick lang po. So, kada kahig nyo po, pupunasan po natin yung dulo para po malinis po yung pagkagawa natin. So, sa paglalagay naman po ng mga dots dito sa strawberry natin, binaliktad ko na lang po yung barbecue stick. Same procedure lang po yung gagawin natin sa paglalagay at pagkakahig natin ng kulay. Ang kagandahan po sa paggawa ng putong ito ay parang naglalaro lang tayo, pa-drawing-drawing lang. At ito na po yung finished product natin. I-steam na po natin ang ating mga puto at yung apoy natin po is low to medium lang po para po hindi po pumutok yung ating puto. Thank you for watching at sana po nag-enjoy kayo. Ilalagay ko na lang po yung ingredients sa description box.